Hi guys! Hello! We're back! We're back! Remember last prank ni Ethan? Yung blood prank. It was a fail. I-try na naman namin na i-prank siya mamaya. So let's see if ma-prank nga namin siya or hindi. Pero feeling ko mapaprank na namin siya this time. Yan ang feeling ko, 100% ang feeling ko na ganyan. So, continue watching guys. This is it. So guys, yung balak namin na prank kay Budoy is yung TAE prank. kaya ngayon, gagawa muna tayo ng TAE. Yes, since wala pa si Budoy. So, yes! Yes! Yan ang gagawin namin. Since... Yes! Yan ang gagawin namin. Since wala pa si Budoy at nasa school pa siya, kaya halaka. Kaya halina at gumawa na tayo ng TAE. So, ito yung gagamitin namin. Peanut butter na may mani at chocolate spread. Mas okay ito na may mani para talagang TAE, no? Tapos niyan, guys, imimix muna yan silang dalawa. Mukha na bang TAE? Guys, so andito na si Ethan galing sa school at andun siya sa kitchen ngayon kumakain. So sinabi ko sa kanya na magsi-CR muna ako para tumae. Kaya ang balak namin is maghihingi ako ng tissue sa kanya kasi naubusan ako. So ready na kayo guys? This is it. Acting na. Aray ko. Ma! Kaya sa kong tissue, be. Kinahutan akong tissue. What's up? Nakadala sa door, okay? Ayaw! Nagliso ko! Baho kayo ni. Ah, baby! Atay! Atay! Aka! Ay, naku, inahan. Ay, magkano na aman ni Kuan? Kano na aman ni Kuan? Kanyang mani. Laki niya. Muda. Nagkaya na sa pinapatan. So, ano ang masasabi mo sa prank? Akong masabi. Ano ka to? Napahiran kong TAE sa akong kamay. Ang inahan mo'y kabuhat, anak. Baliman, unta ako matay dapat mabuhat, anak. Yang edad ka ngayon tanahan. 30 na yung edad. Magbuhat-buhat sa alam pahit o TAE. No. Red flag na siya. Flag. Naglagot ka atong napayarang kag TAE? Wala man. Bakit? So, no,
Ikaw na, saan naman si Tripa ni? Asa mang kamera ni, be? Amang kamera ni? Wala ka di siyang kamot. So, success? Success.